Hello guys, nakapag-live ulit ako ngayon sa bahay ko. Bahay na nakalipat na kami. Yan. Ngayon lang ulit ako nakapag-live. Hindi na ilang buwan ako hindi nakapag-live. Nakapag-upload ng video. Tingnan yung buhok ko. Long hair, naging short hair na. Yan. Ngayon lang po ulit ako nakapag-video sa tagal-tagal kasi nabisi sa module ng mga anak ko. Walang katulong sila. Papakita ko po sa inyo yung bago naming bahay. Kaso madilim, bubuksan natin yung ilaw. Ayan. Ito yung munti naming kubo-kubo sa tabi ng ilog. Ayan. Ito yung bahay, loob ng bahay namin. Ayan. Ayan yung loob ng bahay namin. Ayan. Simple lang siya. Gawa siya sa bamboo. Mga kahoy-kahoy lang. Ngayon, ito yung labas namin. Ayan yung labas namin. Ito naman sa may bandang ilog na. Ayan, malapit kami sa ilog. Malapit po kami sa riprap yung natayuan namin na bahay. Malapit po sa riprap, sa ilog. Pasok na kayo guys. Ayan po yung ilog. Ayan sa inyo na. Ayan, lagay namin na. Ito naman yung ayan na yung ilog. Ayan. Ayan. Lapit na kami sa ilog. Ito yung riprap. O, diba? Kadikit yung bahay namin. Yung ilog. Ayan guys, yun lamang po. Pinakita ko lang po sa inyo yung new house namin. Thank you. Bye-bye. Don't forget to subscribe and please like and share. Thank you. Bye-bye.